tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Kinuha niya ang microphone ko, tsaka kinagat. Hi, DJ Rocky. Ayoko sanang ikuwento to. Pero dahil nagkaroon ng pustahan ang grupo namin at natalo ako sa pusta, ito ang consequence ko. Ang mag-send ng nakakahiya pero totoong kwento sa email ad mo. Pag nabasa at nai-ere mo to, malulutas na ako sa parusa nila. Itago mo ko sa pangalang Douglas. At ito, ang aking SPG. As in, super. Backgammon. Secret File. Nagkaroon ng inuman session kaming magkakaibigan. Noong nagdaos kami ng taunang fiesta sa lugar namin. Tuwing fiesta lang din kami nagkikita-kita dito sa bayan namin. Kasi, iba't ibang lugar na rin kami lahat naninirahan. Tuwing may inuman, syempre may kantahan. Sa grupo namin, ako ang singer. Kung kaya't napapakanta ako palagi tuwing nagkakasama kami. Memorable sa akin ang fiesta last year. Kasi noong nagkita-kita kami, gaya ng nakaugalian, ay dito ko nakilala si Precious. Maganda si Precious. Matangkad, maputi, malaki ang bulas, maumbok ang puwet. Pero malambing. Unang tingin ko pa lang sa kanya, parang na-inlove na agad ako, DJ Rocky. Parang siya kasi yung tipo ko. Lahat ng hinahanap ko sa isang babae, parang sa kanya ko nakita. Kaya hindi ako nagsayang ng oras. Nakipagkaibigan ako agad kay Precious noong ipakilala siya sa akin. Parang may spark sa pagitan namin agad. Kami ang binansagang love team nung gabing yun. Sa grupo kasi, ako na lang ang single. Nagkataon, single din noon si Precious. Kaya mabilis ang mga pangyayari. Nagkakwentuhan agad, nagkamabutihan at nagkadevelopan agad. Nagkatapatan din agad, DJ Rocky. Gusto namin ang isa't isa, walang duda. Oo. Kaya napuno ng kilig ang inuman ng buong barkada nung gabing yon. Dahil sa aming dalawa. Maya-maya, dumating na ang videoke machine na inarkila ng grupo namin. Ayos, kakanta na ako. At syempre, kailangan kong magpakitang gilas kay Precious. Kaya ako ang unang sumabak sa kantahan. Kinuha ko ang mikropono at bumirit ako ng kantang Faithfully
ng bandang Journey. Palakpakan agad lahat sila habang sumusulyap-sulyap ako kay Precious. Bawat lyrics ng kinakanta, inaalay ko sa kanya. Naisip ko noon, sa true love na yata to. Lalo na nung kinanta ko yung "Oh girl, you stand by me." Bigla siyang tumayo at pagkakanta ko ng "I'm forever yours." Inagaw niya yung mikropono sa akin. At siya naman ang kumumpleto. Noong kinanta niya ang last word na "faithfully." DJ Rocky. Inaamin ko, kinilig ako doon. Maski mga barkada ko, nagtitili na rin lahat sigawan to the max. Pagkatapos, nagduet na kami sa second stanza hanggang matapos namin ang buong kanta. Puro talaga sigawan ang buong barkada. Matapos namin kumanta, sabi ko kay Precious, "Ang galing mo sa mikropono, Precious. Nakakabilib ka." Sumagot siya sa akin agad, "Nako, Douglas, sample pa lang yon. Mamaya, ipapakita ko sa'yo na marunong talaga akong humawak ng mikropono." DJ Rocky, nung marinig ko ang sinabi niya, tumayo bigla. Tumayo ang balahibo ko sa braso. Bigla kasi akong na-excite na masusundan pa ang kantahan naming dalawa mamaya. Actually, kumanta pa kami ng ilang songs tapos pinasa na namin sa ibang mikropono. Pero hindi ko inakala na si Precious, ibang mikropono pala ang gustong hawakan. Matapos naming kumanta, nag-inom na kami ni Precious. 1 shot, 2 shots, 3 shots, hanggang sa masyado ng marami. Hindi ko na nabilang kung nakailang lagok ako ng alak. Halos wala na akong malay. Lasing na ako. Hanggang sa hinawakan na ni Precious ang kanang kamay ko. Hinipo-hipo niya ang braso ko. Nahimasmasan ako doon. Sinandal niya pa ang ulo niya sa balikat ko. At bigla niyang hinawakan at pinundot ang mikropono. Hindi yung mikropono sa pagkanta, DJ Rocky, kundi yung mikropono ko sa ibaba. At nang maramdaman ko ang paghawak niya sa mikropono ko, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Niyaya ko siyang samahan ako na pumunta sa banyo. Mabilis kaming nagtungo sa banyo at wala pang 1 minuto. Ibinaba na agad ni Precious ang pantalon ko. Kinapa niya ang mikropono kong mahaba na't naninigas. Hanggang sa naramdaman kong nagising along ang mikropono ko. Habang ako naman ay bumibirit ng "Oh!" Dahil sa sarap ng pagkanta niya, gamit ang mikropono ko. Hindi ko na malayan. Mabilis niyang na-charge ng kuryente ang mikropono ko, kaya naisip ko, gantihan din siya para siya naman ang lumigaya. Ibinaba ko ang dapat ibaba sa kanya at saka ako lumuhod. Kinapa ko ang kanyang at hinimas yun para ganaan siya. Sa sobrang ganado siya, hinubad niya ang suot niya na salawal at laking gulat ko na may tumambad din sa kanyang salawal na nakaumbok.
Bigla kong nakita ang pinakatatago niyang sikreto sa akin. Kaya nasindak na lang ako at nakapagbitiw ng salita. Precious? Ano to? May mikropono ka rin? Ha? Nagkatitigan kami ni Precious ng ilang segundo hanggang sa nagsalita na siya. Douglas, akala ko ba alam mo? Bakla ako. May witla din ako. Ayan o. Oo nga. Nakatitig din sa mukha ko ang mikropono ni Precious. Ang mikropono niyang napapalibutan ng maraming itim na toge. Mahaba din. At matigas. Pero dahil gusto ko naman siya, wala na akong ibang nagawa kundi kagatindin at kantahan ang mikropono niya. Naramdaman kong gustong lumaban ang sarili kong mikropono kaya DJ Rocky, nauwi kami sa isang musical battle. At sa musical battle na yon ay para kami nag-aarnis. Nakahihiya, pero masaya. At dahil ayoko masayang magandang simula namin ni Precious, at dahil palaban pa rin sa pagbirit ang mikropono ko, nagdesisyon akong patunayan kay Precious na lalaking lalaki ako. Kaya sinubsob ko ang mikropono ko sa malaki niyang backdoor. At doon ko na tinapos ang concert naming dalawa. Doon ko napatunayan na ang mikropono ay pwede palang pumutok. Pawis na pawis kaming lumabas ng banyo pagkatapos ng lahat. At paglabas namin, nagtaka lahat ng mga kasamahan namin pero siguro alam na nila kung anong nangyari sa amin ni Precious. Malapit nang umabot ng 1 taon mula nung magkakilala kami ni Precious. Hindi kami naging magkarelasyon dahil ibang lalaki ang nakatuluyan niya. Hindi ko maiwasang magtaka na what if naging kami ni Precious. Alam naman niyang babae talaga ang preference ko. Tanggap niya naman yun. Kaya hindi pa rin nasayang pagkakaibigan namin. Magkaibigan pa rin naman kami hanggang ngayon. Pinagtatawanan na lang namin ang nangyari sa amin tuwing naaalala namin yun. Masaya ako para sa kanya, sa totoo lang. Pero sana, mahanap ko na rin, balang araw, yung babaeng hahawak at kakanta sa mikropono ko ng panghabang buhay. Hanggang dito na lang, DJ Rocky. Salamat sa pagbabasa ng medyo nakakahiya kong storya. O ayan na, umere na guys. Wala nang sumpa. I'm free at last. Muli, ako si Douglas. At ito, ang aking SPG. As in, Super Bacchanal Secret Fun.